Itong mga kapare ko ay ang Hydes MS1 Galaxy at masasabi ko na ito ang isa sa pinaka cheapest na mayroong saktong performance pagdating sa isang earphone na nahawakan ko. Dahil meron tong good quality pagdating sa kanyang high, mid, and low frequencies at ang maganda pa dito pwede mo siya gamitin sa kahit anong devices kagaya ng laptop, computer, phone na walang 3.5mm audio jack which is type C lang yung pwede and also iPhone na naka lightning cable. Pero ang tanong sulit nga ba talaga itong earphone na to? Yun yung pag-uusapan natin sa video na to. Kaya ngayon tara! pag-usapan natin Sumulan muna natin sa mabilisang unboxing. So ito yung box kapara ko ng ating Hydes MS1 Galaxy. At ito naman kapara ko yung SD to audio adapter natin. Mamaya mas pag-uusapan natin yan. Anyway, simulan natin i-unbox itong ating MS1 Galaxy. May kita agad natin dito kapag open na pag open ng box yung ating earphone which is yung dalawa. Sumunod naman dyan kapare ko is yung ating silver coated cable. As you can see, maganda yung kanyang quality dito mga pare ko pero mas pag-uusapan natin yan mamaya. Then sumunod naman dyan kapare ko is yung ating user manual. And then meron na rin tayo ditong extra ear para sa medium size, small size, and large size. And then, meron din tayo ditong high desk calling card or nandito yung mga socials nila. And then, sumunod naman dyan is itong ating waifu anime na nilagay ng high desk. And I don't know kung ano ba talaga siya. Basta, yan. Nandiyan siya sa loob eh. Anyway, pagdating naman sa SD2 audio adapter natin, ito naman yung mga kuha natin. Unang-unang open ng box, may agad natin dito yung ating sd to audio adapter. As you can see, maganda yung kanyang build at maganda rin yung kanyang dating. Sa so, na naman, ay may kita natin dito yung ating USB-C to lighting cable adapter. As you can see, ganito siya at medyo mahaba-haba. And then, sumunod naman dyan yung ating USB-C to USB-A connector or adapter. Pero pa rin tayo ditong user manual and also yung ating HIDES calling card. And that's pretty much it, mga kapareko. So, mga kapareko, ito yung look ng ating HIDES MS1 Galaxy. So, hindi ko na ka na Yung presyo po nitong MS1 Galaxy, mga kapareko ko, is $15, around 920 pesos. Pero don't worry, meron naman tayo dyang 5% voucher code, which is, parekoy ko, 5 off, para ma avail ninyo yung kanyang 5%, mga kapareko. Bitcoin. Pagdating naman nga pala doon sa ating Hydes Hi SD2 Hi-Fi dongle or yung ating connector, meron tong presyo na 2,303 pesos. Pero don't worry, pwede nyo pa rin gamitin yung ating Parecoy 5 off para magamit natin yung 5% off Parecoy sa bibilihin natin na Hydes product, which is nice. Anyway, pag-usapan din natin yung quality build and also audio quality ng earphone na to. Unahin muna natin sa kanyang physical looks. May kita natin dito yung mismong quality ng earbuds niya, left and right. Pagdating nga pala sa cover or yung pinaka-housing mismo ng ating driver or ng earphone natin, mapapansin natin na ito ay isang plastic. Pagdating naman sa ginamit na driver nito, meron tong high performance dual magnetic circuit dynamic driver na kinostomize ng high disk para makapagbigay ng smooth at magandang frequency. Mamaya pag-uusapan natin yan. Pagdating naman sa ear tips na yung material na ginamit dito is liquid silicon at mapapansin din natin na ito ay naka ergonomic design. Kaya mapipil natin sa unang paggamit natin nito ay eh, sakto sakto lang siya sa tenga natin. However, kinakailangan mong piliin yung sakto or sukat sa iyo na ear tip. So, meron naman mga pagpipilian jam from small hanggang large. So, kaya kaya naman. Pero na nga rin pala tayo ditong built-in microphone and meron na rin tayo ditong isang physical button na kung saan pwede natin gamitin para i-pause or i-play yung music na pinapakinggan natin. pagdating naman sa 3.5mm audio jack na ito, makikita natin na ito ay naka L-shape and usually nagustuhan ko yan dahil kapag ginagamit ko to kapag maglalaro ko ng isang mobile game na kinakailangan kong gumamit ng earphone, hindi naman siya nakakailang gamitin unlike sa mga pointy na setup ng mga 3.5mm. pagdating naman sa kanyang wire or cable na ginamit, Meron natong silver-plated oxygen free color wired. At mapapansin natin dito mga kaparagoy na talagang maganda yung kanyang mismong design or quality dahil ito ay braided na. At meron pa tayo ditong cover ng silicon mga kaparagoy. As you can see, kitang-kita nyo naman dyan. Ang maganda kasi sa mga braided na cable, medyo iwas ground or iwas sira yung mga gantong cable, which is madalas na nagiging problema natin sa mga regular na earphone or yung mga hindi ganun kaganda yung quality na earphone. Like for example, kung kayo yung tao na mahilig maglagay ng mga wired earphone nila sa mga bag nila after nila gamitin or kaya ilagay lang sa isang tabi. Minsan kasi or should I say madalas ay eh, nagbubuhol-buhol yung mga wire natin dito. Minsan nakukumpit, minsan nabibend which is a great result sa pagkasira ng cable or madalas nagiging grounded yung cable niya. Kaya ginagawa mo mo sometimes is iniipit mo na yung cable para magkaroon siya ng good quality sound. And to be honest, yan yung nasusolusyonan ng mga gantong cable. Although maganda yung protection na ginamit dito mga kaparekoy, eh, pero hindi ganun kakapalan yung kanyang braided or yung cable nito mismo. Pero okay pa rin naman. Anyway, ang maganda dito sa earphone na to, pwede na natin siyang gamitin sa kahit anong devices. At sa pamamagitan niya ng hi SD2 audio adapter. So ibig sabihin, pwede na to gamitin ng mga kapare natin diyan na walang 3.5 mm audio jack like for example naka type C na lang kayo as in yung mga flagship phone or mga higher mid range level phone na wala ng 3.5 mm audio jack. Pwede niyo tong gamitin gamit gamit tong adapter. Kailangan niyo lang siyang isalpak doon sa 3.5 mm audio jack niya sa adapter and then yung USB-C na dulo niya isasalpak niyo lang yung kapare kayo sa phone niyo. And then after that, pwede na natin siyang gamitin ka pare ko ay as easy as 1, 2, 3. Pagdating naman sa mga iPhone na naka-lighting cable, simple lang, ganun lang din yung gagawin natin. Ang kaibahan lang dito ay gagamit pa tayo ng isa pang adapter, which is yung nandoon na rin sa loob ng box ng SD2 audio adapter natin. At ang tawag dyan is yung USB-C to lighting cable. So kinakailangan nyo lang i-connect yung dalawang to and then i-connect yung ating lighting cable doon sa iPhone and then wala, pwede mo na pong gamitin as easy as 1, 2, 3 yung ating earphone. Ngayon pag-usapan natin yung kanyang audio quality or performance. So sa part nito, mahahati yan sa long segment, which is yung treble frequency or yung ating high. Next is yung medium frequency or yung mid natin. And then last is yung low or yung ating bass frequency. Now, para magkaroon kayo ng idea sa sasabihin kong experience dito, ito nga pala yung kanyang frequency response. can see, medyo mataas yung kanyang treble or meaning yung high part or yung mga high frequency sound ay medyo mataas dito. And usually, yun talaga yung na-feel ko dito. Pero ang nagustuhan ko sa kanya is smooth yung kanyang treble na nagbibigay ng realistic sound pagdating sa mga highs. Napapansin ko to, kapag nagpapatugtog ako ng non-vocal music dahil madalas nagpo-focus lang yan sa highs and lows natin pagdating sa frequency. At ang napansin ko kapag nagpapatugtog na ako dito ng mga pop music or kaya ng mga rock music, smooth naman yung kanyang treble, transparent naman as in kung ano talaga yung sound eh yun talaga yung maririnig mo. However, kapag nandun na sa mga part ng mga music na merong vocal, medyo umaangat ka pare ko yung highs niya which is hindi na ganun ka-realistic lalo na dun sa mga part na medyo birit yung kanta. So dun ko lang naman siya napansin, hindi siya ganong ka-perfect pero okay yung kanyang treble, smooth naman. Kahit Papano. Pagdating naman sa mid-frequency nito mga kaparekoy, eh, dito papasok yung mga vocal lalo na sa voiceover and speaking of voiceover mga kaparekoy, dito ko siya mas na-appreciate. Kasi kapag nagbo-voiceover ako ng mga video, kagaya ng ginagawa ko ngayon, eh ginagamit ko talaga tong earphone na to para sa kanyang playback audio. Which is ito yung part na kung saan kung ano yung sinasabi ko sa mic e eh, naririnig ko rin sa earphone na to at the same time. Bait ko siya nagustuhan dahil yung mids nito mga kaparekoy eh, is quite crispy and useful. Maganda siya mga kaparekoy eh, dahil natural yung naririnig kong boses dito. However, nakadepende yan sa pakinggan mo or din mong movie, dun pa rin talaga magbe-base. Pero usually mga kapare ko, lahat naman ang sasabihin ko dito na negative pagdating sa kanyang sound quality, eh pwede nyo namang ma-fix gamit ang mga audio equalizer. Usually napakadaming pre dyan at kahit dun sa mga built-in music player, meron na rin naman mga built-in equalizer. Yun nga lang, kinakailangan nyo timplahin or medyo ma-process siya, kinakailangan nyo alamin kung ano yung music taste niyo or kung ano yung gusto nyo na i-boost pagdating sa kanyang audio frequency. Anyway, pagdating naman sa bass frequency or sa mga lows nito mga kapare para sa akin, ay eh, okay na siya kapare dahil kapag nakikinig ako dito ng mga beats or kaya mga music or kaya video na umaabot dun sa low frequency, okay naman, quite accurate, and also smooth naman pakinggan yung mga audio dun. Yun nga lang, mayroong mga certain part na kung saan yung lows niya is parang high, pakinggan, pero nakadepende naman yan dun sa nagsasalita or dun sa dialogue or kaya doon sa iyong pinapakinggan na sound. So in overall, okay siya pagdating dito. Now, alam ko hindi to gaming earphone pero yung style niya is pang gaming and usually nagustuhan ko siya dito mga kaparekoy. Bakit? Dahil accurate yung pagpapakinggan project nito ng sound from left and right lalo na kung gagamitin mo to sa mga battle royale games na kung saan mayroong mga bumabal sa iyo sa left or kaya sa right minsan sa likod at saka sa harap na hindi mo ma-distinguish kung saan part pero sa experience ko kapag sunod ko siya malalaman ko agad kung may bumaril ba sa akin sa left or may bumaril ba sa akin sa right which is ito yung pinaka ng mga gamers natin out there lalo na kung naglalaro kayo ng Firelight 84 CODM or kaya ng Warzone Mobile and usually pagdating sa gaming yung low medium and high hindi niyo masyadong kinakailangan yan kinakailangan niyo yung accuracy ng pagpo-project ng sound kung saan ba yung mga gunshot. Yun yung pinaka needed. Now, let's talk about pros and cons bago matapos tong video na to. Sa so, pros nito, para ko ay eh, kagaya ng sinabi ko, okay yung kanyang low, medium, and high. Base sa standard ko. So, pwede nyo pa rin naman siyang baguhin gamit yung mga application equalizer. Kaso medyo hassle na ng konti dahil kinakailangan mo siyang i-adjust on your own preference, di ba? Medyo matagal din at maproseso. Pero, in overall, okay yung kanyang sound quality. Pangalawa is very affordable. Usually, budget earphone pa to para sa mga hindi nakakalam dahil yung mga medyo higher and magag maganda na mga earphone pagdating sa wired ay eh nasa 5,000 plus pesos na yan kapare koy. Pangatlo pagdating sa si build nito maganda. Yun nga well braided yung kanyang cable. Talagang hindi basta-basta to masisira or magkakaroon ng ground in the future. And to be honest, matagal ko nang ginagamit tong earphone na to around 2 weeks na bago ko gawin yung review. Now, pagdating naman sa cons nito mga kapare koy, medyo lack lang siya sa transparency and clarity pagdating nga sa mga highs at saka sa mga lows. Pero just as I said kanina, pwedeng-pwede natin to baguhin gamit-gamit yung mga audio equalizer. Pangalawa naman which is yung less ko rin ako dito is yung kanyang comfort kasi sometimes kapag mali or pangit yung napili mo na ear tip na hindi sakto sa butas ng tenga mo medyo mapipil mo na mananakit yung palibot ng tenga mo dahil nga hindi siya ganong kasukat so kinakailangan mo talagang piliin ng tama anyway overall nagustuhan ko yung product na no to dahil nga kagaya ng sinabi ko personally ginagamit ko siya para sa playback nung ating voiceover and yeah for me marirecommend ko to for a budget level earphone mga kapara ko so kung gusto niyo ng ganito ilalay ko yung link dyan sa description para hindi na kayo maligaw at gamitin niyo yung ating 5% off coupon code. Yun lang. Maraming salamat. Peace out.